sipag lang talaga. So, nakakuha tayo ng mga loots. So, itong mga seal of advancement, binili na natin to kahit pig 300 pa yan. Araw-araw sipag paglang <laughs> oh, totoo yan. Tsaka check mo yung ano, history ko. Ay, ito mga binili ko na yan. pinagbebenta ko yung extra ko. So, nakakuha tayo ng meticulous component kahapon. Pinenta natin ng 7k dias. So, ayan. Bumili pa ako ng maraming Silob Advancement. 300 each. Ha? Ah, kasi, meron tayong meticulous din nung isang araw, no? So, nakabili tayo ng maraming supplies. Ayan. Lahat yan, katas lang ng bosan. Yes, sir. Total lang nakuha ko around Ah, uh, 22k diamond. Pwede pwede na tayo actually magpalit, no? So, pwede tayo pumunta ng town. Tama na tayo ng town. Sayang wala si ruler. Mapanood niya rin sana. Eh, oh, ba't dito? Sige, dito na lang. So ayan no, uh, check natin yung stats natin. Para kang nag up ng 18k pesos, so totoo yan. Pero hindi naman 18k, kung 18k, yun yung ano eh, yun yung kung sa so 18k niyan, sa webshop ka na. 26k yata na dayas, tas may mga pang pano pa no. So ayan, check natin yung stats natin. Ang stats natin ngayon, with pops yan ha. is 91192.10. Pag mag-change class tayo. Ito na yun guys. Yung sobrang tagal natin inantay. Yung pinag-hunt natin ng boss hunt. No? Yung mga araw na fail tayo sa mga loots. This is it. Yan na. So, ayan ah assassin na talaga tayo guys no turning back hindi na tayo magpo-professor magpo-professor na lang ako pag maghahant ako ng mga uh, gold diba Rapsi May weapon style So increase activation rate So, no, yan lang muna yung malalagyan natin. Alright. So, ayan. Asasin na tayo. Sarap sa feeling, no? Nagbuo nga ating pagbubosan. So, kunin natin yung ano. kunin <clears throat> natin yung ating uh, epic na weapon style. Alright. Meron pa palang salmon to. Instant effect. Okay, dalawa na. Nice, nice. So hindi rin naman nasayang tong ating epic weapon sa mage. Kasi gagamitin ko pa rin naman yung ating uh, mage. Let's go. Wala, walang tatak. Awit. As expected. So ayun o. No, from uh, 91, 190 to naging 108, 190 to yung ating accuracy. Kami ba gastos na gold loads? Gold loads uh, ning nag-change ka? Uh, marami kasi may mga skills pa ako na wala, no? So, ang dami ko pang skills na kailangan bilhin. Ang dami talagang ang daming uh, tawag dito. Ang daming gold na kailangan para sa pagpapalit mo ng class. Pero syempre, uh, ipunin na lang natin yun, no? Hindi siya advisable na mag-change class ka kasi ang tagal ng uh, farming ng gold. Kaling pa sa mga main quest 'yan, no. Kung titingnan mo 'yung mga skills ko dito ng uh, mga 1.5M para sa assassin is, hindi ko pa nabibili. So ito pa lang 'yung mga nabibili ko. Tapos apat na 9M skills pa yan. Although kaya naman ipunin yan. So ayun, no? 650 pesos lang tinapap natin dito guys. Sobrang bilis ng progress kapag ka, uh, hunt ka talaga. Sipag at tsaga lang talaga. Wala na tayong gold. Balik tayo sa main quest. Ah, sa quest pala. Natitempa ko change from scholar to spear. Currently, my 15M gold ako. Kaso back to zero na. Oo oh, naman. Tingin mo yung weapon proficiency ko. Level 5 pa lang yan. So marami kang, ano, marami kang uh, kailangan na Pag once na nag-decide ka talagang uh, magchange mag-change ng class. No? So I would suggest pag-isipan mong mabuti yan. Kasi ako, wala, namang, uh, wala akong problema sa ano eh sa ganito yung mga proficiency niyan is tumataas naman yan as the game goes on eh. Damage kasi problema ng cleric. Ayun lang. Depende kasi kung ano rin yung gusto mong playstyle. Ako kasi okay din ako sa mage. Actually. Ang problema ko lang kasi sa mage is uh, alam ko kasi na F2P lang ako. No? So hindi ko kayang palakasin yung ah uh, mage, hindi tulad ng mga spender talaga. So, ang mage ay para talaga siya sa mga spender. Hindi siya pwede sa mga pwede naman siya sa mga mga F2P, kaya lang very limited yung source mo na mapalakas mo siya. Unlike sa mga spender talaga. Etong assassin naman, hindi naman siya sa sobrang uh, lakas niya as F2P, pero Uh, chill lang. Chill lang siya na karakter, no? So, yun yung gusto ko makamit is chill lang tayo kasi ang ginagawa naman natin is nagbubosan tayo. So, almost every day tayo nagbubosan, guys. So, imagine yung gastos ko dito sa pagbili ko ng mga items para na makapag-job change. Nakuha ko yan in just one week. Nakapag-job change tayo in one week kasama na yung dalawang higher seal from uh, yung sa guild order na event no so nakabili na tayo ng dalawang higher seal sa guild NPC which is 60k na guild uh, points tapos sinwerte tayo kahapon nak nakakuha tayo ng meticulous which is 7k daya sa amin tapos pinagbibili ko na yung seal of advancement na 300 kasi napupulot ko rin naman yan sa boss hunt no? So every time na makakapulot kanya sa bosan, tatlong piraso 'yan. So 300 ng 300. Katulad nito, binenta ko yung extra ko which is uh, 912, 'di ba? So wala akong problema sa diamond. Hindi ko na iniisip na i-cash out ko siya. I would prefer na i-invest ko lahat ng uh, nag na kinita ko dito sa character ko pa din, no? Kasi mas maganda ang loots pag mataas na yung level ng mga monster. So, hindi pa tayo nakakapag-cash out actually, guys? Ang ginawa kasi natin nung nakaraan, nakapag-mint uh, tayo ng diamonds to crow. Tapos, ang ginawa natin ay binilik natin siya sa in-game, no? So, nag-exchange tayo ng crow to uh, feather at saka morion. So, kumita tayo. Nag-cash out tayo ng worth 2,500 na diamonds. Yung 2,500 na diamonds na yon, nilaro ko lang siya sa exchange. Naging uh, almost 4,000 diamonds yun. So, ang laki ng tinubo niya, almost 1.5k. Ano lang talaga guys, uh, depend depende kasi eh, yung boss hunt kasi, hindi yan siya para sa lahat no lalong lalo na kapag ka naka cellphone ka lang hindi siya advisable na naka cellphone ka lang kasi sobrang dami nang na ginagawa sa bosan lalong lalo na kapag ka mga agaw ka ng loot